mo ang swerte ng anak mo kasi hindi niya nakilala ang nanay niya? Hayop ka? Anak! Nagagamay dito yung anak ko, ha? Si Doc Charles Marfori. How may I help you, Moki? Gusto ko po sanang malaman kung ano-ano po ba yung mga sakit ko simula po nung bata ko. Wala kang sakit nung bata ka, Moki. Panahon na para ibaon ko yung mga alaala para makalaya na rin ako sa nakaraan. Muscle relaxant siya for animals. Pero kapag tinurok mo sa tao, pwede siya maparalyze. Promise me, mag-iingat ka. I will. Nakausap ko si Moki yesterday. At actually, nagtatanong nga siya sa medical history niya. O, Beth, ibalik mo sa bahay ngayon din. Bilis! Tunay lang magmamahal, patuloy na nalaman. Dahil pagkatapos ng gabi, ikaw pa rin ang aking ilaw. Hawang buhay dahil sa'yo. Tunay lang magmamahal, patuloy na lalaban. Ikaw ang buhay dahil. Ang bilis ng taon. Kaya nga eh. 17 years. Parang kailan lang. Alam mo, meron akong di sinasabi sa'yo. Ano yun? Sa haba ng panahon, hindi nawala sa isip ko. Paano kaya kung buhay si Kyla? Ako din, Eme. Alam mo, sa tuwing na makakita ako ng baby na babae, si Kyla yung naiisip ko. Alam ko naman na pinahihirapan ko lang yung sarili ko. Pero hindi talaga ako matigil mag-isip. Paano kung wala tayo nung araw na yon? Paano kung nasa ibang lugar tayo? Paano kung isang detalye lang nung araw na yun mabago? Pero hindi na natin mababago yung nangyari. Pwede lang natin baguhin yung ngayon, yung bukas. Dan, salamat ha. Nandiyan ka palagi sa akin. Hinayaan mo akong magluksa ng matagal na panahon. Ka nauubusan ng pasensya. O ba, Emma, magkatuwang tayo sa buhay. Dito lang ako lagi sa tabi mo. At ngayong nakapagpaalam na ako kay Mookie, handa na rin akong ilibing lahat ng mapapait na alaala ni Baby Kyla. "17 years ago na mula nung huli ko siyang nakita. Nung gumraduate pa kami sa med school. Class of 2007. Birth year ko po. Exactly.
Danilo? Emma? Kaya parang familiar ka. Bukoy! Oo, yun, si Bukoy. Oo, wala. Kamusta? Ayos lang, kamusta ka? Oh, okay naman ako. Kayo, kamusta na? Tagal na rin natin hindi nagkita simula nagka-landslide eh. Umuwi na rin kasi kami ng mga anak ko sa Secure. Ang mabuti naman safe kayo ng pamilya mo. Kamusta na nga pala yung baby niyo? Siguro malaki na siya, no? Nako, wala na Bukoy. 17 years na patay anak namin. Kasama naguhod dito sa landslide. Imposible yun. Nakita ko siya nung araw na yun eh. Hyperactive yung mga reflexes mo. And this indicates na maaaring meron kang injury or damage sa spinal cord mo. Kaya nawala ang muscle function ng legs mo. Mami, bakit po ba kasi ako na-paralyze? Hindi ko rin alam, but it looks like nag-a-act out na naman ang condition mo. You're getting worse. Kapag lumala yan, puputulin ang paa mo. Pistasyo to eh! Stupid na ka ba? May allergy si Mookie sa mga peanuts! Sa dami ng kinain mo, kung talaga allergic ka sa pistachios, you should have suffered from severe throat tension. I suggest you discuss this incident with her doctor because I don't think she's allergic to pistachios. Ano ba talagang sakit mo? I have autoimmune disease daw po eh. And leukemia. Bakit naman sa dami mong sakit hindi ka dinadala ng mami mo sa ibang doktor? What for? I'm a doctor. Pedya mo ko when you were 3 to 4 months old until 5 years old. I'm telling you, wala kang serious medical condition. Tama nga si Doc Charles. Na-healthy ako nung bata ko. Wala talaga akong sakit. Olivia is your mom, right? Opo. I remember. She requested for all your medical records. Hindi ko na siya nakita after that day. How could you just stand there and do nothing? Dapat dinadala na natin si Mookie sa ospital para naman ma-check up siya. Mas alam ko kung anong kailangan ng anak ko. And I'm never bringing her to the hospital. Mookie, what are... Mookie, I can explain everything. Tumawag po ako kanina kay Doc Charles. Kaya po tinignan ko yung mga records ko. Kasi po ang sabi niya sa akin, wala naman po talaga akong sakit nung bata ako.
Doc Charles was wrong. Hindi niya na-diagnose ng tama ang sakit mo, kaya hindi na kita binalik sa klinik niya. Pero nung kausap ko po siya, Mami, sure siya na healthy ako, na wala naman po talaga akong sakit nung bata ako. Well, of course, sasabihin niya yun. Dahil iniingatan niyang masira ang reputasyon niya. But how can you explain this, Mommy, ha? It says here, I am a healthy kid, Mookie, Maria Angela Caparas, healthy kid. How? Sige nga, Mommy. Explain. These records are proof na negligent at incompetent si Doc Charles. Kaya ako tinago itong mga records na to dahil bala ko siyang idemanda, pero naisip ko na bakit ako mag-aaksaya ng panahon sa korte? Mas pinili ko na lang na asikasuhin ka, Mookie. All my life, sinasabi mo sa akin may sakit ako, di ba? Tapos makikita ko tong mga videos na to. I was healthy all along! At ngayon ko lang nakita tong mga videos na to. Mami, bakit niyo po tinago to sa akin, Mami? I don't understand! You don't understand. I really don't understand, Mami, kasi all my life nakakulong lang ako dito sa bahay na to, Mami. Gusto ko lang, Mami, gumaling. Pero bakit pakiramdam ko ninanakaw mo sa akin yung buhay ko? Bakit, Mami? Kaya ako tinago sa'yo yung mga photos and videos na yan dahil ayokong makita mo na once in your life healthy ka. Na nagagawa mo yung mga bagay na nagagawa ng mga normal na bata sa labas. Dahil kapag nakita mo yung mga photos and videos na yan, alam ko madedepress ka. Malulungkot ka sa sitwasyon mo, Mookie. I was just protecting you. That's all I wanted to do. I wanted to protect you. Minsan ko lang po ito tatanungin sa'yo, Mami. Totoo po ba talagang may sakit ako? Nakita mo si Baby Kyla? Oo, sigurado ako. Buhat-buhat siya ng isang babae. Lumabas siya galing sa bahay niyo. Sigurado ka? Kilala mo ba siya? Kilala mo yung babae? Hindi eh. Pero sigurado ako hindi siya taga rito. First time ko siya nakita nung araw ng landslide eh. Kaya natandaan kong mukha siyang dayo. Namumukhaan mo ba? Ako, pasensya na. Matagal na rin kasi. Buhay, baka naman namamalikmata ka lang. Hindi yun, Danilo. Ang sigurado ako, hindi si Emma yun. Dan, may kumuha daw. May kumuha daw kay Kyla. May kumuha sa kanya. Grabe pala yung nangyari sa baby niyo. Danilo, kung may maitutulong ako, kunin mo yung number ko. Oo, sige. Pwede mo ko kontakin anytime. Tama ba? Salamat. Sige, mauna na ako. Sana manap niyo yung baby niyo. Dan, si Kyla, boy, si Kyla. Boy, si Baby Kyla. Ano, Mami? Yes. You are sick. Ano ba sa tingin mo, ha? Gawa-gawa ko lang tong mga sakit ko? I don't know. I don't know, Mami. I don't know. I really don't know. Di ko na talaga maintindihan. Naku-confuse na ako. Naguguluhan ako sobra. Mookie, hindi ka ba naniniwala sa akin? I really don't know, Mami. Right now, sobrang litong-lito na ako. Hindi ko na alam kung ano yung papaniwalaan ko. Ini-insist niyo po kasi lagi na may sakit ako, simula nung bata ako. Pero bakit ganito, Mami? Bakit ganito yung nasa videos? Bakit ganito yung mga nasa pictures? Bakit ako ganito dito?
Bakit I look healthy? I don't understand. These videos. Isang taon lang mga yan bago lumabas ang mga symptoms mo. And here, I have proof to show you. Dahil nakuhaan ko nung unang lumabas ang mga simptomas mo. These videos was before you got sick, Mookie. Mamo, habulin mo ako! O, bilisan mo! Malapit na ako! Takbo, bilis! Ayun na! Nahabol na kita! Ano, laro pa tayo? Pagod ka na. Ang bilis naman napagod ng baby ko. Patingin nga ng pretty baby na yan. Muki, bakit tumutugo yung ilong mo? Yaya, tawagin mo yung driver. Pupunta tayo hospital ngayon din. Dan, bakit? Iniisip ko yung sinabi ni Pokoy eh. Alam ko dating lasinggo yun eh. Hindi ako masyado naniniwala. Nakita niya si Baby Kyla. Buhay. Nilalabas ng babae galing sa bahay natin. Buhay si Baby Kyla. May dahilan para umasa ako ngayon dahil may nakakitang buhay si Baby Kyla. Emma, ayoko masaktan ka. Emma, pinoprotektahan lang kita. Hindi ko kailangan ng proteksyon, ang kailangan ko suporta. Nararamdaman ko buhay si Kyla. Buhay si Baby Kyla. Jun, ikaw na mag-drive ah. Naging persistent ang pagno-nosebleed mo. Inobserbahan kita, and then I discovered na meron kang leukemia. Pero patuloy ka pa rin na nanghina. I observed you some more and then I discovered again na nagkaroon ka ng autoimmune disease. You discovered, Mommy. So it means walang ibang doctor na nag-diagnose na may sakit ako. I'm a doctor, Mookie. Nakita ko lahat ng symptoms. Pero higit sa pagiging doktor, nanay mo ko. Alam ko at ramdam ko na may sakit ka. Pina-check ko lahat ng mga blood samples mo sa lab and true enough, tama nga lahat ng diagnosis ko. Doctor po ba talaga kayo? I'm insulted, Mookie. Kini-question mo ang pagiging doktor ko? I don't know, Mommy. Ayun kasi yung mga naririnig ko sa mga kwento-kwento dyan eh. Kanino? Kay Astrid? O sa adelantadang na banderang yan? It's not important anymore, Mommy, kung kanino ko man narinig yung kwentong yun, okay? Nakita ko din po kasi yung article online. My gosh, Mookie! Article online? Those are lies! Gawa-gawa lang yun ng mga taong naiinggit at galit sa akin. Then, Mommy, kung doctor po talaga kayo, bakit niyo po ako in-injection ng muscle relaxant para sa mga hayop? Mommy, I saw the vial para sa Canixitol. And it's for animals. Bakit niyo po ako tinuturukan na para sa hayop, Mommy? Mookie! Bakit ba ang dami-dami mong tanong? Dalawang klase ang Canixidol, isang panghayop at isang pangtao.
Mookie, hindi ko alam kung saan nagagaling tong mga information mo about Canixidol, pero please naman, next time naman alamin mo yung totoo. Dahil hindi ko gagawin yun sa'yo, anak. I will never administer any veterinary drugs on you. I will never do that. Hindi ko gagawin yun. Uy, Moki! Bakit nandito ka pa? Hindi ka pa natutulog. Tama na. Ate Flor, may nakita po ba kayong vial ng gamot? Yung ini-inject lagi sa akin ni Mami? Vial? Ay, yun ba yung maliit na bote? Ay, oo, nakita ko habang naglilinis ako kanina. Bakit? Nasaan, ate? Ay, ayun, nandun kay ma'am. Eh kasi nung dumating siya kanina, nakita niya hawak-hawak ko, kaya ayun, kinuha niya. Tara na. Ate, bakit may sunog? Sunog? Ay, oo nga no. Ay, si ma'am? Ate, pwedeng paabot yung binoculars ko? Ay, sandali. Ito. Salamat, ate. What are you doing, Mommy? Ano? Buhay si Baby Kyla? Anak? Isa pa kayo na eh. Para kayo si Emma. Ang bilis maniwala. Eh bakit ba? Sa gusto ko maniwala sa kanya. Nanay siya eh. Ramdam niya kung buhay si Kyla. Talaga, anak? Nanay. O sige na, agree ako sa'yo. Na kung si Baby Kyla talaga, yung batang bitbit ng babaeng yon, yung nakita ni Bukoy, oo. Kung talaga naligtas niya si Baby Kyla, dapat talaga hinahanap kayo. Sinolisan niyo yung bata. Eh, yun naman pala. Pero naisip mo rin ba? Ha? Paano? Kung yung babaeng yon pumunta doon sa lugar ninyo para manguha ng bata. Paano kung miyembro siya ng sindikato? Sumasalisi sa mga pangyayari, sa mga kaguluhan para mang-kidnap. Ang Panginoon, sana naman hindi ito itong iniisip ko. Sana mali ako. Nay? Paano kung nakidnap nga si Kyla? Tsaka isa pa, di ba ikaw? May sumagasa sa'yo eh. Paano kung yung babaeng kumuha kay Baby Kyla ang may pakana nun? Sinadyakan sa gasaan. At kung si Kyla, tinungan ng sindikato, malamang isa na siya sa mga batang ginagamit nila ngayon na namamali mo sa kalye o inaabuso ng babaeng lukarit na kumuha sa kanya. Nay, huwag naman po sana. Uy! Pwede ba bumalik kayo doon sa barangay pinagkaisa? Hanapin niyo yung babaeng yun. Ibalik niyo dito ang apo ko. Iuwi niyo siya dito. I think it's time for you to tell Mookie the truth. Nakakahalata na pala siya eh. And please, tigilan mo na yung pagbigay ng gamot sa kanya na hindi naman niya kailangan. Hindi ko hinihingi ang opinion mo. Kung hindi talaga doktor ang mami mo,
Aba, dapat magpasuri ka sa tunay na doktor para malaman mo ang totoo. But as you know, Ate Olive, I'm in Manila na. The hell I care. Gusto ko nang kunin yung share ko sa ancestral house natin. Wag na wag mo kong susubukan, Jade. Hello, Mang Ando. Papunta na ako dyan. I'll probably be there in 1 hour. Baka lang maunahan ako ni Jade dyan. Meron din siyang susi ng vault ni Daddy kung saan nakatago ang land title. Dito ko nakita ang huminto yung kotse ng babaeng tumangay sa anak niyo.